So guys, that's it. I just made a very quick dip nandiyan sa water. Just wanted to... Oh my gosh, ano siya kinahulog. Nahulog si ate, natumba. Okay na kati. Dakiat pa, mga noriyak. Hi, so we have arrived at our destination, which is Badian, and nihawat taga niya sa Cebu City around mga 5 a.m. So karon it's 7:56, so almost 8 a.m. na. So mga 3 hours na siyang arrive, no? Bus ride going here. Dali ba kayo? May traffic. So, karon kina naman ta diri, mangita tag makanan kay gutom, pamahaw ka. Mangita tag makanan kay gutom. Muto siya guys, kung ganahan mo makabala to ganit sa inyong pamahawari mo so sila ang merkado diri sa Badian nani karenderia kaning area na naglaray rin yung mga pagkaon diri pili lang mo pa sa inyong ganahan dali so ayan mga pagkaon diri para ra pa joy kato tanan akong gikaon kay 65 pesos ra to siya 65 ka wala mo kay soft drinks hindi mo ko soft drinks tubig naman ta healthy living lagi daw so siya. So, would definitely recommend inigabot niyo Badian kung wala po may kaon ari mo diri sa ilang market tuod lang jud mo pangatanan mo kuha mo katuod and then makita rin ninyo diri and accommodating tanan mga tao diri makatad na nila pati ang mga tindera paano kapayon sila so karon kita sa kumanta ato na sa next stop which is ang Kansanto Spring. So this is the Kansanto Spring. Epic fail. So yeah, this is the Kansanto Spring guys. Tara, suta.
So guys, muna karon ang Kansanto. Sad to say, kanang kuan siya no? Kanang hunas siya ron. Pero okay ra kay makaligoan naman gyapon siya. And I think taga diri tagahawak man siguro gyapon ang kanang kuan ang tubig, so makaligo ra gyud gyapon ta. And paingon jud nga hinlo jud kayo ang spring diri sa Kansanto kay may kuan, may mga isda. Nakita mga isda mo kuan dito. Kinabutang ang mga isda. And ayan, pamoring sa Kansanto, pagkuan mo pakara mo motor dito sa kanang kuan sa merkado nila. And then 50 ra bayad padung diri. Pagabot diri sa Kansanto, 40 pesos ang entrance fee per person ang siya. And first come first serve na dayon sa kanang kuan. Sa ilang mga cottages diri, dagan sila mga cottages na sila 1 2 3 4 5 5 din na sila ko nga cottage dito. Nakatay mga duyan kay ganiya. Sa itong nakita ko persona to, mga duyan na ibityokihan. So dagan jud mo buhat diri sa Kansanto. So, tip number 1, kung mari mo sa Kansanto, i-check ang kalendaryo kung high tide or low tide. So, kung namo atong katong dako nga kay kalendar nga nay katong puwa o blue. Ang pula o blue na kalendar na may nga na siya nga low tide, may nga siya og high tide. So namatana ko ganiha ang high tide karon or ang taog or ang high tide karon sa Kansanto kay niya paudto or most likely mga launa sa hapon. So Since nanam dito diri no, kung anong tayo mo buhat, ligo na lang ta. Oops, gilis ako. Bye! So, this is it for Kansanto guys. Sarap ko masulti. Bugnaw kayo ang tubig. Lamig kayo. Ligo. Take out. Pachukistanan. And dumi sa feeling nga kanang ikaw raw sa mo paano. Kanang ikaw raw sa mong lamay-lamay ba. Do, ningaw, lonely. Pero okay lang. Okay. Nag-enjoy mo ko. And then kanang hindot siya. Next time jud ako jud siya make sure nga kanang taob na jud ang kwan. Mas hindot jud siya nga taob diri. Di ba mas malayat jud ka. Kanang makakapag sa kanang kwan. Backflip makaroon. O kanang kwan. Kanang daw ni. Nag-enjoy ra sa ko mas ako sa diri karon. O mingaw kita nan. and ganahan po ako magduyan dito sa taas. Pero akong driver, ako si kuya driver, akong motor. Kaya niapot naman. So, anto na sa taas atong next stop which is ang Kawasan Falls. So, bye! So, muna ni, padung na ta sa Kawasan Falls. But, di pa ni mo, taas pa ni nga lakawon, nagbayad lang ta sa entrance fee dito sa pond, which is 45 pesos and it's legit kay naay kuan resibo jud sa government. So, At least, kita mo sa nato nga kwan. Lagi pa doon ng kwarto no, kay lamit hindot ang kwan. Hindot ang daan. So, taas ni nga lakawon.
So guys, that's it. I just made a very quick dip and just sa water. So yeah, hindi ako taman. Sa first level lang ko taman. Hindi na kumusaka dito sa second level o sa third level kay hangat na kitanan. Ako yung nakayong kat dito layo para ba to? Don't nindot yun dito. If you guys wanna visit Kawasan Falls in the near future, I would recommend or suggest that you go to the second level and third level, especially the third level kay nindot kayo onto this third level Inhaw and then grabe kalawom and then nice slide to and like Tarzan. Yeah. So and that's it for me dito sa Kawasan Falls. See you sa next stop na to, which is Lambug Beach. Hi, good afternoon everyone. So this will be my third and last stop for today. And natakaron diri sa Lambug Beach, diri sa Badian. Muna Lambug Beach. Munang stretch sa iyang white sand beach. And high tide karon. Imurag na ni silip si Mr. Sand and it's the best. Mojo pinakanindot nga ending niya akong vlog, which is ang sunset. So guys, enjoy this, and if you do like this video, please don't forget to hit on that approve button, click on subscribe if ganahan mo subscribe sa YouTube channel, and that notification bell for you to be notified of my new videos soon in the future. Alright, thank you so much for watching. Once again, this is Mark Anthony and saying to you goodbye and happy #Soloista.